Guys, minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. Lubusin mo na, sulitin mo na, gawin mo na lahat ng bagay na gusto mo kasi malay mo, baka sa susunod na life, lamok ka na. Hindi mo na ma-enjoy ang lahat ng to. Don't forget to like and subscribe! Akala mo, kaya nagbabalik na naman ako. Actually, same day vlog ito, pero paghihiwalayin ko lang siya, nagpalit na ako ng damit para hindi naman, obvious. So, yeah, ang gagawin ko naman this time is ham and cheese roll with a twist. Naalala niyo yung sa last vlog ko? Uy! Yung ginawa ko kanina na antag doon, kale chips. Ayan, medyo epic fail siya kasi salty. What is it? So, gagamitin ko siyang ingredients sa ating ham and cheese roll and late ko na na-realize, guys. Wala akong breadcrumbs. Bakit ba? Kaya nahirapan mag-vlog si mama eh. Clingy ka masyado. Ha? Are you sleepy? Dede! Guys, dede daw. Paano magluluto si mama niyan? Sige, balikan ko kayo naman. Mga kalamok, I'm back and life hack lang tayo. So, gagamit ako ng egg cracklets. Ito binigay ng friend ko pero hindi ko makain kasi hindi kami nasasarapan sa kanya. So, ang gagawin ko is, ika-crumbs ko na lang siya kasi wala nga tayong breadcrumbs. And then, ihahalo natin ito. So, yeah. Nahirapan ako dun sa pag-mash. So, ganito na lang natin siya. Ayan. No breadcrumbs, no problem. Kung meron kayong mga chips, ganun, or kung mga extra biscuit, or, mga matitigas, mari, ganun, fita, pwede nyo siyang gawing breadcrumbs. Ako, eto lang ang meron ako, egg cracklets. Ay! What was that? So, eto na yung pinaka-breadcrumbs natin. Hopefully, magkasya siya. I bet hindi siya enough, pero ilalagay natin yung kale chips sa loob. Kasi crunchy siya. Madali lang siyang madurog. Ayan. Ay, lumabas. You mix it with the crumbs, okay? Kailangan madurog na siya ng bongga. Ayusin nga natin yung relo mo. Mga kalamok, ready na yung mga ingredients na kakailanganin ko. Meron ako ditong flour, 2 itlog, tapos yung ating egg cracklet crumbs na merong kale chips, tapos cheese slices, cooked mortadella ham, and also tinapay na flinaten ko na pero hindi siya ganun ka-flatten para medyo bulky pa rin siya tignan. So ayan, mag-i-start na akong i-assemble sila. Ayan guys, I'm done. So, ipa-fry ko na lang siya.
eto na siya guys. Ayan. Gusto ko sana ganun yung color, kaya lang di talaga ma-achieve. Pero okay na yan. Kasi baka masunog naman kapag sinobrahan ko. So, it looks like that. And, yeah. Looks nice. Ika-cut ko siya. I-slice ko into 4 siguro. So, yeah. Na-slice na natin siya. Ganyan na yung itsura niya, guys. And it looks yummy. Mamaya malalaman nyo kapag tinikman ni Habibu or titikman namin pala actually ako. Ano ba? So, yeah. We'll see kung masarap yung ganap nung ating coating. So, ayan guys. Tikman na natin siya. Mga kalamok pala. Sorry. So, yan. Ito, masyadong coated siya. Anak ko, kuha ka. Tell me kung kamusta naman yung lasa ng kale. Tastes good. Sarap. Bread. Kahit yung coating lang, guys. Masarap. And it works yung ating egg crackers. Egg crackler. Hindi lang makain kasi bebe girl, naboboring siya. Kainin. Harap. It's a bit boring, especially as anything. Bigyan mo hamburger? Oo. Sarap. I mean, iba yung yung hindi siya yung normal, typical na breadcrumbs na nakakain. Meron siyang taste na dahon-dahon, ganon. Tapos, crunchy siya and chunky. Ayan. Kain! Let's eat, guys! Yung isang plato, kinuha ng Habibu. Yun na yung vlog. Bye! See you tomorrow.